Sausaw. Kain. Mm. Good morning mga kaspero. Kakauwi lang natin. Sumamba tayo. Bali, magbe-breakfast lang tayo. Then magda-dive ulit. So hindi na tayo magluluto ng ulam. Iinit na lang natin itong natirang barakuda. Yan. Yan na lang yung kainin natin bago mag-dive mamaya mga kaspero. Medyo kalma yung dagat. Ayan. Let's go na mga kaspero. Ayan. Try natin ngayong araw. Kahapon try lang tayo. At ngayon susubok na talaga kung ano yung mamaw na mahuhuli natin dito sa spot mga kaspero. Ayan o. Ayan. Dalawa kami ni Master Kevin. So si kuya yung driver. Ayan. Hatid kami doon sa unahan. Hindi na bangka. Motor na motor. Let's go. Okay, let's go na mga kaspero. Dito tayo magsisimula. Papunta doon kila Bro Ryan. Ayan, ready na si Bro Kevin. Fins, pana, mas, okay na. So, abangan natin. Sana may mamaw tayo ngayong araw mga kaspero. Unang sisid. Siyempre, binalikan natin itong napakagandang mga corals mga kaspero. Ayan o. Puting puti. Kaya naaliw akong tingnan mga kaspero. Ayan. Sabi nga ng mga namamana sa gabi, pag nailawan nila, akala nila pugita daw. Yun pala, yung corals sobrang puti kasi mga kaspero. Tingnan mo sa malayo pag gabi tapos natapatan ng ilaw, parang pugita talaga, kulay puti, pero corals pala. Ito ang unang hunting natin mga kaspero. Hunting tayo dito ng sweet lips. Dahil itong bato na to, lagi nating pinapanaan yan dati ng Maori at saka mga sweet lips. Meron ding malalaking surgeon fish dyan mga kaspero. At sobrang tagal na bago natin binalikan itong bato na to. Kaya ayun, meron na tayong target. Malaking sweet lips o oriental sweet lips mga kaspero. Kaya lang nakawala. Sa tiyan pa yung tama, kaya napunit mga kaspero. Okay lang yan. Bawi na lang tayo sa nagsisid natin. At lumaot na tayo mga kaspero dito sa may buhanginan. At eto yung nagpakita, isang good size na tanigi o king mackerel mga kaspero. Sa labo ng tubig, hirap maghanap ng mga pelagic mga kaspero. Pero good pa rin dahil merong nagpakita na king mac. At ito yung kauna-unahang isda natin ngayong araw mga kaspero, isang good size na king mackerel.
baby. King Mac. Mga kaspero, King Mac. Binabado. Marami tayong nakita ng tripali. Hindi natin napana. Gawa ng labo. Buti ito. Nakita pa rin natin. Dumapa ulit tayo sa unahan pagkatapos natin ma-secured yung king mackerel natin. Meron akong target dito mga kaspero, isang good size na long nose emperor o dugso. Ayan. Diyan lang siya sa unahan mga kaspero. Hindi ko muna pinana agad. Baka meron kasing dumaan na giant trevally o talakitok. Dahil yung lugar na to, pag malakas yung agos, maraming talakitok dito at saka barakuda mga kaspero. At wala namang nagpakita, kaya hinintay ko na mas lumapit pa yung long nose emperor at pinana na natin mga kaspero. Bali itong long nose emperor na to mga kaspero, umabot rin siguro ito ng mga 1.8 o kulang-kulang 2 kilo. Meron akong nakitang nangangawil o nag-handline fishing at tinanong ko kung may huli na siya. Meron naman, kaso isang pirasong emperor maliit mga kaspero, kaya yung ginawa ko, binigay ko na lang itong isang long nose emperor mga kaspero, para kahit papano meron siyang mahuli na medyo malaki mga kaspero. Yun yun. Sige na. Okay din. Kuno lang sa YouTube, Gabi Ramal. Gabi Ramal. Gabi Ramal. Oo. Naman na ay. Gabi Ramal. Oo. Yan, shout out sa mga isda dito sa Batangas. Dito ako kami kailangan Ryan. Sama kami. Sige. Umahon muna tayo mga kaspero para kumain. At babalik tayo ulit mamaya. Pero nakadalawa na tayo. Yan kay Master Kevin. Ito sa akin. Sa Maral meron pa. Yung long nose binigay natin kanina sa nangangawil. Kawawa naman, isang piraso yung huli, kaya binigyan natin ng long nose. Tuwang-tuwa. Ayan. Wow, prito time na tayo mga kaspero. Kain muna tayo. Yan. Ito yung ulam natin. Yung king mac na bili na yung isa. Yung isa na lang natira. Pero ito ipiprito natin. Kain muna tayo para dive ulit. Ayan mga kaspero, simpleng tanghalian. Isang pritong samaral. Ayan, 3 lang naman kami kakain, kaya solve na to sa amin. Mamaya, Ayan. kinilaw na king mac na naman. Oo. Kain tayo. Lambe kayo. Sausaw. Kain.
kaspero kasi kita natin yung King Mac eh. Mamaya. Next day na lang yung King Mac natin. Surbo na yan. Kain bro! Kain! Kain mo na! Shoutout nga pala kay Bong Disolok, LB Albento, kay Laika Lopez, kay La Army Disolok, kay Rian Disolok, kay Tricia Disolok, Rocky Disolok, BB Disolok, Edna Disolok, from Babatngon, Leyte. Shoutout po sa inyo dyan. Malabo kanina. Abia Lopez, Oliver Baliao, shoutout kay Piderick Tirado, shoutout Ulo yun. kay Joselito Rivela, shoutout kay Malu Fernandez, ayan, shoutout kay Steve Obias, shoutout din sa kasama natin dyan sa Romblon, kay Pots Gabinete, and kay Miguel Mar Bisca, ayan, shoutout. Dive safe kayo lagi dyan. And also kay Sir Bobby Gaba and kay Sir Bontasio, ayan, ingat po kayo lagi dyan, and shoutout po. Maraming salamat sa walang sawang pagsuporta. Pagkatapos natin kumain at nagpahinga, nag-dive ulit tayo mga kaspero. Bali, meron akong target dito. Bali, 3 pirasong Golden Trevally. Medyo malabo pa rin yung tubig, kaya pagtiisan na lang natin, at least may nahuhuli naman. At eto, tinarget ko na yung isa mga kaspero. Buti tinamaan sa may likod na part. At good holding shot naman, kahit the place hindi na siya matatanggal kasi nasa shooting line mga kaspero. Shoutout din nga pala kay Jeremy Gonzaga, Charot, ayan, shoutout. At maraming salamat po sa pagpapanood na ating mga video. Ayan, ingat po kayo lagi dyan. Also shoutout kay Steve Obias at kay Piderick Tirado, ayan, shoutout. And kay Elmer Cabelos, ayan, shoutout. Kay Johnny J Kabuhakhak Batal, shoutout. From Valenzuela City, ayan, shoutout po. Kay Margarita Salamagos, ayan, shoutout. Of course kay Lucasy, ayan, supportahan natin yung YouTube channel. And then kay GM Hilito, ayan, Pilayo Hilito, shoutout. At ito na yung last drop natin, kung saan napana natin kanina yung Longnose Emperor. Dito ulit tayo nag drop. At ayan, may nakita akong bayang o batfish. At syempre yung GT lumapit talaga mga kaspero, pero umalis. Ngunit hanggang dyan lang siya sa unahan at bumalik, kaya binanatan na natin. Yun, gitnang gitna yung tama. Nahuli natin itong Trevally, around 2 kilos mahigit lang naman ito mga kaspero, 2.5 yata. Yan, gitnang gitna yung tama, kaya walang kawala ito mga kaspero. Ito na yung huling isda natin mga kaspero.